Barberuhan sa Toril, naglakubog yun ang inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Here in my barber shop in Toril, like a drums. Your program is like a canyon. I will always listen to your program stuck on your line. Ako sa pangalang Carding. Just call my name. Carding. Carding and I bangs. Naglibog ko, Jolanday, kay baga ang akong bang sa pan. Nipis na ang akong hubon. I wonder how, I wonder why. Because my bangs, Jolanday, it's a little bit dangerous. But my back of my forehead, it's dangerous again. It's very that way. Ulitaw pa lang ko. Sa dihang nag-edad kong 20 anyos, nakakatunog nagsugod kong panggupit. When I'm since I was a child and I learned hair cutting, nail cutter, in short, PMA. Pedicure, manicure, a lot. Yes. I have a lot of cutter. I have a grass cutter. You want a nail cutter? Seed cutter. And steel cutter. Esa Gliocos. Kali akong gamitan si Mayos. Kali akong gamitan. Kali bar cutter. Asawa na ko si Rita o nami anak si Angela. I have a wife, Rita. And we have one children. Just call her Angela. Pinagis akong pagpanggupit, Dolanday, din sa Pawix Barbershop. Because of my job, Dolanday, my ability, skills here in Pawix Barbershop. Mo kini nagbuhi sa akong pamilya, Dolanday. This is the source of income of my family. Bahala ginagmay, basta kanunay. Yes, small and big, it's the same. It's always the same. Apan sa sobrahan ako kabisi sa akong barbershop. But you know, Dolanday, I'm very busy in my barber shop because there's a lot of guy, girl, yes. Dito na nagsugod. And this is the story Kining gapnod sa akong kinabuhi. of the start of my life. Okay nini, And this is anay tabo. what happened. Kaya po na po, sabi.
Sincere kay ka. Sincere kay ka ni bro. Kay... Abol kay ning kunti. Gagamit naman ko naman sa same good. Okay na. Ayan, dala. Okay. Sa maningaw man gamitin clipper na laing kitramon. Ayaw na gamitin clipper. Kaning muna gitawag kaning undercut. Semi-undercut style. Ano raw? Sabi, Silyo! Ano ba kayo pinay-mainit? Tayo rin niya karon. Ilang na natulungan na ka, Jess. Buta ka. Wala, saribos. Wala na ba juga. Ina ni buka, oy. Ikaw pa, libre ka lang. Pwede ka ba? Brad, luya ka, Brad. Suntuhan na ni Galurok. Galuktok ka namang mata ni. Cards. Ding cards. Asa may problema ni mga nang luya magaka. Wala. Ba't lain ng lawas ba eh? Lain mo ginang lawas yun. Siya lawas yung daladaran. Tingin na si bugal-bugal niya gani. Asa mo jay? Asa mo ka? Bay. Init pa kagagulo, babe. Pagtumaran niya. Hindi ko. Kaya pagtumaranin ko na? Ay, magpagupit ko. Ay! Dayon, Renong! Ano mo soke? Ikaw rin gupitan na. Ako ni gupiti mo nung! Dili ko rin mo. Si Karding ako, Kars. Gupitin ako, Kars. Gupiti na, Kars! Hindi, ikaw rin gupit nung. Siya lang sa'yo gupitin mo nung. Ako ni gupiti na nung, be! Dili ko rin. Lagi ko rin mo. Dili gamitan tani blue torch gamitan tani. Sige ba si Tilin? Ikaw kay pariyaso na punda sa imong gupit na nagtuko sa ulo. Di ko na. Mana siya. Kita ka niya ako. Kita ka niya ako ba na? Kita ka niya ako nga. Ako ang sita ka ni. Labaha o nga. Putol biya kayo ni. Putol biya ni. Kulitanan ni. Nung, sela sa nung eh. Wala ko'y gana mong gupit ng adlawa nung. Eh, Jote, pamagka di mo di ka magupit. Kung di ka magupit, hindi mo, Jote. Gupitin ako na dito sa mga kasama kang tigwa nga. Ay, nung. Dali, pastalya nung. Nakamanday na di ay. Ako sa ako ka nang pinakukumbartin nga buhok. Kanang gamay rin ko andali. Dua sa kudribat. Dua. Ah, mga boy. Boyix. Ayaw magbay-bay. Balik tayo na. Pakitaan na sa Gudrigasa na buga. Malabayan na bugang bukong. Pinanimog yun. Balik-balikon yung ginanimog yun. Dera ka. Ayun. Taruga. Kasi pinapugi ito kaya ako date ka ron. Sabi pati kong timulis ko man. Kanang pinakukumarte na. Kanang gamay na mo ko. Ayaw pa sinawa. Dahil kayo mo tagsundalo na di ko ginahan. Nagsapak ang tiguwa nga ka eh. Ay, mo na mag-iupawa na ay. Papa, kaya ka, sige luhag ron, sama juga. Unsa naman yun. Oy, sabagin ko. Bulit. Sabagin ko, bulit. Unsa naman eh. Oh, kana, sakto na ng gupit ni mo. Unsa naman eh. Gibuhan man kanalang ang akong ulo. Ay, kapuasin mo ang gupit mo na ko eh. Tingnan natin kang hindi ko Pinamister Tim lagi ni. Oh, ni 30 oh. Usama na ko eh. Oh, baka na, ako hindi gupit, ako hindi bayad ni mo. Kailan, oy. Akong balik kini yung barbiruan. Sige na, kailan daw ako gupit mo na. Kaya ito mo muna nagawin mo. Ito kailangan rin, mga chistoso, mga barbiruan rin.
Sleep na ha. Tulog na ka ha. Okay. Hindi ka na anak sa anak ba kayo? Kasi buto na akong patay nga buhok. Magkatuog sila yan. Ako sa kwarto. Papa, mabaktas na ko, Papa. At ako manig ka. Sige, lang ka na dito ka. Tuog naman akong sawa. Ma'am. Ma'am. Okay. Ay. Ma'am. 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 Wata! Okay. Okay. Unsa man sa mukha ni mo? Unsa mo kasi ka pa mukha ni ha? Mata Ano ka sa... matug ta? Mata ba kayo matugta? Nagtawag na bitaw ka. Sa mukha ni mo. Ay, ako sa... Nausa... Alas 8 sa'yo ah. Panimutogoy no? Ay, gikapoy ko. Dili ka. Marami ka nga bantay pa ko sa mga anak. Nagbuhato din ng lampa pa ko. Dili ka na. Hugat mo plato. Dili ito sa mukha ni mo ay. Ay, katulad niya. Bigi, matulog na ko. Gusto bukay ka ba? Hindi mismo ka pahuway tayo. Magapahuway ni mo. Sambihanay. Ma'am. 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 Okay. Ay, sigsama. Kabalo ko matulog. Tapos sa mga... Huwag ko di ka gusto matulog. Pag laab dito sa mga markada. Sambihanan eh. Ato dito nila, boy. Skawa bro eh. Asa may nagka-problema, ana, bra? Asa may nagagalas ka, ana, bra? Baba? Di na pwede, bro. Di na pwede, bro. Nanginana, bro. Kung asawa bro nga. Ano ka na? Sa'yo mo kayo matug bro niya. Sige ka, poy. Sa una nga, sukol kayo may kalas 12 hay matug. Karoon tag... Wa pa yung sutsu, higda na. Oy, Di, mapukawan. kay bulungan ka na, bro. Kay bulungan ka na. Suko bukawan ba? Kaya, Ingon na po ba yung mga asawa bro? yun na ako asawa, bro. Kung unsang oras ka matulog mo, puniting tulos ng asawa. Ipag... Yan ang panahon nga mong karing gami nga. Surrender, magani ko. Musinyas, magani ko. Peace. Ana, magani ko. Hindi ka bro? Hindi ko. Hindi ka rin mo asawa na, bro. Tayo bro, pukawan ako bro. Hindi ka masagpaan, maluwaan ka. Kay bulungan ka na. Sulayan na ako na. Sige, kapoy na ko siguro bro, no? Sige, ikaw po mga load po ka dayon. Stingi, bro. Sulayan ako na niya bro. Sa'yo ko guli bro. Ha? Stingi ka na eh. Anak. Di alang ka sa salang ha. Ayaw kayo katong layo ha. Dira pagdula ni munggos nga isa ka kuan kaning isa kumkom. Ako ning isa ha. Dira. Kana pag makuha na, pag matapok ni mo na, iitan mo na balik niya, pandakpa, pang punita kaya po isa-isa ha. Gaya ni Budan nito eh. Dadala pa juga ang bata yun. Mister po tayo rin, ang samang ka. Wala mo kayo lang mabantayan ng batagod. Nga lang alag, bilin ako na dito. Nya, mawa pa noon na.
Ignorantihon pa ba ng bata dyan? 8 anyos na. Sige na kayo, lingaw naman siguro na diya. Kapalo pa kang gimingaw na upay ni mo. Mayo kay waka biyahis truck. Wala kay biyahe dahil ron. Ako'y biyahe. Kapalo biyakas ko, ang truck ako nagpunta dito sa kuwan ako. Biyahe mo ko, pero akong ipunta dito sa gasoline station, tago na ko dito ba? Para safety, hindi ko anam, drada diya. Ikaw gibugoy juga kayo ba? Dali, in my face, in my face. Uy, nana dahil ka, Mads! Uy, Mads, nani. Naman ka diri, Mads. Ay, ako'y kabantay sa mga anak ko, kilwa mo nila kauban diri. Mama mia, mama mia, mama mia, ito mga Angela? Angela? Ay pa! Ay ka pa! O ano naman ka diri? Mads, salamat kay Mads, ha? Asa rin ko sa Mads? Na, mau lamang priki. Emergency ko no daw. Ingon niya, nasama daw ka gunting. Dalion daw ka sa ospital. Ano sa maggunting nga? O, sa dito. Huwag mo na unsa. Namamuti ang ingon mo. Ito nga. Ibat na, alam mo ko, emergency ko daw. Ano siya nga? Emergency, emergency. Killing Dr. Pete. Salamat kay Mads, ha? Sige, mato na ko, Pats. O, anak, asa na yung mama? Si Mama, naman dito si Mama pa. Asa ganit siya? Pero dito sa may kwarto, kinalaman, nagubat sila ni Uncle. Angkol. Uncle Bag! Akong tao ba nga ang buhok pinakuan, kada ganing pinakuan ka ng Koreano? Isa man. Ilton mo kayo ngalan siguro ato, Ilton! Angkol Hilton? Huwag mo Ang kailag kilala Angkol. ko Ilton! Huwag mo kailag Angkol Hilton. Basta kayo mamatay ka, narito pa, narito pa kayo, nagbakta sa padulong pa! Katuod ka ng balay ng imong Angkol Hilton? Kato, itudlo kanina ako, gani! Tara, ubani ko. Ubani ko. Ato na to dito. Dapat! Mamalay pala niya ako Ilton pa, diri pa, gani! Gidala na kanya diri? Kaninang Kaan Street, gani! Gidala na ba kasi mong mama diri? Oh, gala, sige mo na kani si Mama diri pa ka lang. Wala ka! Isa man din mong Angkol Hilton di ay. Driver mo ng truck pa! O ba? Driver ng forward! Dira lang kaskili na ka. Sige pa! Atuan ito si Mama pa! Malala. Ayaw sa kuwan pa. Ano ito ka sa kuwan nga? Kailang ay bisa. Hey! Ayo! Ulit na laman eh. Ganun lang ka na. Kisa mo na! Si Johnny! Wala yung map ni Rinjo! May map ni Rinjo! Uy! Giunsa naman akong asawa. Ganun katapis naman lang mo. Nalamig istoryahan rin. Nalamig istoryahan rin. May nalamig Rita! istoryahan. Dali, dali! Masaman! Kisa ka!
Isa ka. Muna, pabuang-buang tayo pagmasakpan. Alvin. Ikaw si Alvin. Ikaw tong driver. Ah. Isa ka. Kamera. Ito, ipapriso ta ka, Brad. Maabot na mga polis ka ron. Brad, wala nagisalihan na namin din sa mga asawa, Brad. Ipapriso ta. Igang man kayo, nagukas to, kuro. Igang may kami din eh. Igang na ha? Sir! TPT. Sir! Meron, sir! TPT. Binuha nga. Binuha ko asawa, sir. Yan ang silay. Truck driver, sir. Asa man dia? Hoy! Nag-enjoy ka na ba, girl? Ki! Suki mo na ko niya. Oo. Kabalo pa ka ka-inspector ko. Ay mo na kong ipahag-pahag ka ng pag-upit ko. Kung sa'y problema din yun. TPT. Papriso na ko rin sila, sir. Sili mo na pwede Sir. ka. Isa lang. Kinangga sila may doa prisuhon. Di ko masukot, sir. Ibilin ako. Asawa ka ng lalaki lang prisuhon. Dili, sir. Duwagin me. Dili, kami kaguluhan na, dili, sir. Duhagin na sila prisuhon. Duhagin Hindi me ka na. po pasakang kaso. Duyan ako silang dua. Onya, Pero gusto ko kung pasakang mag-say. kaso, duha sila prisuhon. Sir, gusto ko naman, sir. Dili ko. Ikaw lang. Ikaw lang prisuhon. Prison, kung dami si mong asawa, dito bisa sunod sa presidente sa kulungan, kami duha. Dili ko masukot, sir. Masabot, sir. Sige, kayo, papriso na namin duha. Kami doon dito, Papriso na yung karan, papriso. Kuba na kita sa prisonan. TPT. Oh, saan yun? Ay. Nasakpan din ako sila sa akto dolanday tungod sa akong anak. Pagkakignaw mo ang asawa, ginala pa dito. Kalami na lang yung mga laslas ug labaha ba? Moto, wala lang ko nagpadayon sa akong reklamo. Kay madamay man ang akong asawa. Yaluay mo po kayo kung... Ipaapil na ko siya. Sao na lang among anak. Dulanday. Ikinahanglan mo na ko asawa na ko. Bisag sakit. Pero mahal ako si Rita eh. Parang nawato na lang na ako. Daghang kang salamat. Palihog na lang ko. Tukar sa among timsum. Agto din na lang. Ininyo suwat magtatampo. Carding of the real. Starry, starry night.